sa kanyang letter na mayroon talagang dapat na uh, read raid doon sa bahay ni Maricel Soriano. At Ayun. Wala na na po na. And true enough, kaninang madaling araw dito sa Amerika, ay naibigay na nga sa akin itong letter po na kung saan yung uh, agent ng PDEA ay Naku. pinatutuhanan niya na there, there was indeed uh, ano yun, uh, what do you call that? Uh, Yan yeah, ha, Mids mismong PIDEA agent na ang uh, uh, nakipag-ugnayan dito kay Binibining Maharlika para patotohanan na meron ho talagang raid na mangyayari. Merong, uh, ang doon, merong ganong klasing operasyon na ikakandak ang uh, PDEA. hanggang sa ngayon po mga kababayan, eh, tinatanong pa rin natin ang ating sarili. Bakit po ba namin nararanasan to? Ano po ba ang kasamaang ginawa ng aming mga ninuno para maranasan namin itong ganitong klasing administrasyon? Mga kababayan, hindi naman po siguro deserve ah, ni Juan de la Cruz na magkaroon ng ganitong klasing presidente. Ah, ganitong klasing namumuno sa ating bansa. Kawawa po ang mga Pilipino sa kamay nitong mga Marcos na to. Mamaya po, pag-uusapan po natin kung ano yung mga pinakalitis na kaganapan sa administrasyon nitong si Marcos Jr. Pero bago po yun, mga kababayan, pakilike muna po ng ating video at mag-subscribe at mag-join sa ating community. ah Kung inyo uh, inyong mamarapatin, click nyo lang po yung button dyan at uh, makaka-join na po kayo. Ngayon na nga no, mga kababayan, dito sa video na to, e eh, pag-uusapan din po natin yung uh, isa sa mga isiniwala ta nitong si Binibining Maharlika. Mga kababayan, mismong PIDEA agent na po ay yung dapat tatrabaho Uh, na panoorin niyo naman po yung ating intro. Kay Maricel Soriano at dito kay Marcos Jr. ng mga panahon na yun. Ang handang tumistigo sa Senado uh, at sa korte kung sakaling iakyat man at pag-usapan yung diumanong dokumento na yan na isiniwalat ni binibining Maharlika sa social media. Mamaya po, sabay-sabay po nating mapapanood yan uh, sa pag uh, uh, sa in naging interview nitong si binibining Maharlika diyan sa SMNI. Pero bago po yan, gusto ko muna pong talakayin itong uh, paglalagalag, ah, paggala, ah, pag, uh, paglipad na naman ho nitong si Marcos Jr. po patungong Washington, D.C. para sa trilateral summit with US and Japan. Ano kaya ang lino feeling siguro nito si Marcos Jr.? kalibil ko na itong Japan at Amerika ngayon. Usap-usap kami. uto po kasi yan eh. Baka iniisip ni Marcos Jr., ayan na, pati, pati Japan, babak ah, Babakapan na kami dyan sa West Philippines. Ha? Ah, ayan na po mga kababayan, nakaka sa totoo lang, eh, nababahala po tayo sa mga susunod na mga taon. Imagine, at 23, 24, magdadalawang taon, no oh, dalawang taon pa lang po itong si Marcos Jr. dyan sa Malacanang. Pero yung uh, tension dyan sa West Philippines, eh talagang uh, lumaki mula nung naupo siya. Ngayon po mga kababayan, isipin nyo na lang, magtatagal pa huyan ng apat na taon dyan sa Malacanang. Ano po kayang mangyayari sa ating bansa? Pag-isip-isip na po kayo mga kababayan, samantala po, habang pinag-uusapan ya ang uh, girian o yung problema dyan sa West Philippine Sea, ito po ang matindi dito mga kababayan. Ah, bato, uh, pilit, igagapang ROTC bill sa Senado. Yan ang hirap sa atin eh kung talagang gusto nating labanan yung mga bansang uh, sa tingin natin, eh, tayo, eh, kahit man lang po sana, dito sa isang bill na to, itong ROTC na to, eh, magkaisa tayo. Ano ba yung ROTC na yan? Ang katanungan. Pakinggan po natin itong report ng balita. Ibang klase po talaga itong mga, yung mga matatapang sa social media, sana itong ROTC bill na to, eh, suportahan nyo. Ha? Pakinggan po natin itong uh, report ng balita itong balita ng balita. Bagamat medyo taliin sa suporta, kumpiyansa pa rin si Sen. Ronald Bato de la Rosa na lulusot sa Senado ang panukalang mandatory reserve officers training bill. Pag-aamin ni De La Rosa, patuloy ang kanyang paghingi ng update sa galaw ng Senate Bill 2034 sa Senado dahil Setyembre pa ng nakaraang taon ito huling tinalakay. Kaugnay nito, nangako naman si Senate President Juan Miguel Zubiri na ipaprioridad ng mataas sa kapulungan ang debate sa ROTC Bill sa Mayo at saka pagbobotohan. Sa ngayon, nasa ikalawang pagbasa ng Senado ang naturang panukala. Imagine niyo na lang ho, mga kababayan, paano, paano natin malalabanan na ang bansang China kung dito sa kaisa-isang bill na to, eh hindi po sila nagkakasundo. Ano ba yung ROTC bill na yan? Mga kababayan, sa totoo lang, Ah, ah, Inano yung ROT civil na yan? Talagang ah, nabigyang buhay yung ROT civil na yan Dahil sa mga makakaliwang grupo Kasi po, linalaso nila ang kaisipan ng ating mga kababayan ah, Yung mga kampon nitong si Raul Manuel Yung mga makakaliwang grupo dyan sa House of Representatives Yan po ang ginagawa nila sa ating mga kabataan Kaya, bakit hindi natin Uh, i-educate ang ating mga kabataan para matutunan nila kung paano nga ba protektahan at mahalin ang ating ang, ang, ang bansang Pilipinas. Ngayon po dito sa Kaisa-isang Bill na to. Ito pa po igagapang pa po iya ang ROTC Bill na 'yan. Ha, pero gusto po nilang sumugod sa China. Pero gusto po nilang makipagbalagbagan sa China. Pero dito sa Kaisa-isang Bill na kung saan matututo ang ating mga kabataan, matututo ang ating mga kababayan na humawak o uh, simpleng pagdepensa o disiplina ha? Uh, sa kanilang mga sarili, eh, igagapang pa po sa Senado. Ngayon, paano po, na, paano po tayo matata mananalo dyan sa laban na yan, ha? dyan sa West Philippines? See? Kung yung ROTC, kasi po sa, sa, China talagang mandatory po yan. Sa mga kabataan, talagang uh, kailangan matuto po silang uh, uh, ipagtanggol Ah, ah, yung kamalayan na kung paano mahalin ang kanilang bansa dyan sa China. Talaga pong inaayos po nila yan sa kanilang mga kabataan. Pero tayo po mga kababayan, igagapang pa po yung ROTC sa Senado para para ma-isabatas. Yung mandatory reservist uh, training uh, kung ano man yung ROTC na yan. Ha? Yun po ang nakakalungkot po. Ang tatapang po ng ating mga kababayan sa social media. Pero pagka tinuruan ng simpleng disiplina, ha? Uh, sa pamamagitan ng uh, ROTC na yan, eh, tigagapang pa po sa Senado. <laughs> ibang klase talaga mga Pilipino. Ibang klase po mga kababayan. Ngayon naman, ito pong ating lab team, eh, dahil po itong si Marcos Jr., ah, uh, sobrang busy daw sa trabaho, ang kanyang kalab team na si Lisa Araneta Marcos, eh, nagtatampo na daw po ang sabi po dito sa report ng balita, ayan po yung mga ayan po yung mga Facebook page, yung mga mainstream media o pahayagan na talagang himod sa tweet ng administrasyon ni Marcos Jr. Sabi po, ang ang badoy nyo. Dapat hindi kayo nagpresidente, dapat hindi kayo nangarap ng mataas na posisyon sa ating pamahalaan para araw-araw nag-date kayo, mga walang hiya kayo. Ang sabi po, ah, kinakilig ng mga netizen ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nababawi siya sa kanyang misis na si First Lady Lisa Araneta Marcos dahil nagtatampo na raw ito matapos magmintis ang dalawang date nila. Walang ya. Eh di, dapat di kayo naging presidente. Ah, dahil napakatinding commitment ng pagiging presidente. Ah, kung gusto nyo pala mag-date, eh di mag-date kayo ng mag-date. Hindi na kayo tumakbo bilang presidente. Oh, walang yata talaga tong pamilya na to. Ar hindi na walang nakakakilig dyan. Nakakabuisit yan. Nakakabuisit yan. Na, nag, uh, nag, nag, nagpapanggap kayo sa social media na talagang sobrang busy nitong si Marcos Jr. sa kanyang trabaho. Pero wala kaming nakikitang resulta. O, walang yata tong mga tao na to. Linoloko nyo kami Ah, swerte kayo. Hanggang dun lang ang kaya natin sabihin. Hindi tayo makapagsalitaan ng masama dito. Eh may hiya po ba yung mga ganyan? Hindi na dapat uh, ipang -ip -di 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 na dapat 'to uh, ipangalandakan sa social media ng no? babawi ako sa ano ko sa misis ko kasi eh, dalawang beses na dapat kami nag-date, di matuloy-tuloy kasi busy ako sa trabaho. Eh. Ano niya Dahil sa kaabalahan niya bilang pangulo ng bansa. Eh. Totoo. Ah, abala? Anong pinagkakaabalahan mo over? Anong pinagkakaabalahan mo? Ah, kasi wala kaming nakikitang resulta sa pinagkakaabalahan mo. Noong panahon ni Tatay, 'di kong busy siya. Oh, siya paglaban sa, pag sa illegal na droga, may resulta. Yung presyo ng iligal na droga nag-skyrocket kasi walang makuhanan itong mga mga ano mga mga uh, gumagamit ng mga panahon na yun. Pero ngayon bagsak presyo ng iligal na droga. Ah baka yun ang uh, inaatupag ng administrasyon ni Marcos Jr. Kung paano pababae, pababae ng presyo ayan. Ah, yan. Nung sinabi po niya na bababa magiging 20 pesos ang kada kilo ng bigas, baka iba ho. Hindi ho bigas ang uh, ang uh, nasa isip nga nung mga panahon na yon. Hindi ho bigas ang ba ang presyo. Kasi base dito kay uh, binibining uh, pebbles talakera, kay ma'am pebbles talakera, ang presyo ho ng illegal na droga, e eh, bangketa na po mga kababayan. Kung dati 5,000, limang libo, libo, ngayon po mga kababayan, e eh, baka dalawang daan o isang daan, baka 20 pesos na nga eh. Baka yun ho ang pinababa ng presyo, hindi po, hindi po bigas. karabata. <laughs> Nakakalungkot po no. Ano ba an ano ano po bang nagawa ng mga ninuno namin? Ah, kami alam namin binoto namin tong si Marcos. Pero mga namin para ma-deserve namin tong ganito kasi ng uh, gobyerno. ah, wala akong inatupag yan kundi punta rito, pasyal concert doon. Ah, uh, uh, pakiligin yung mga netizen. Oo. Ano ba kaya minsan, no, oh, sa totoo lang, kaya kung inyo napansin mga kababayan, medyo dumalang ho yung upload natin. Kasi pagka napag-uusapan na ho, oh, itong mga kabalbalan ng administrasyon ni Marcos Jr., parang ayaw na po natin gawin itong mga video ng mga ganito klaseng video. Dahil nakakabuisit lang ho, sa totoo lang. Ha? Kinakiligan ng mga netizen. Anong klaseng kabalbala? Ba't kami kikilig? Ha? kahit makita, netizen nga, kahit makita yung katnil na magkatuluyan uh, o magkasawa, hindi kikilig. Kayo pa, ang gugurang nyo na mga brads. Ha? Ang gugurang nyo na, tatandaan nyo na, tigilan nyo na yan. Ngayon, kung gusto nyo mag-date araw-araw, maya-maya, eh, mag-date kayo. Bumaba ka bilang presidente ng ating bansa. Pero ipangalandakan sa social media, ah, habang yung, etong si ah uh, uh, Juan de la Cruz, eh, sobrang pahirap Ha, ah, yung uh, presyo ng mga pangunahing bilhin. Tapos, ang problema nyo, date. Problema ng ordinaryong Pilipino, walang makain, gutom. Pero problema nyo, date. Ah, ka walang hiya naman itong pamilya na to. Ah, ordinaryong Pilipino, problema, paano pakakainin ng pamilya, paano bibili ng gatas, paano uh, bibili ng krudo o gasolina o kung ano pa man yan. Paano bibili ng bigas? Ang problema ho ng ating first family, e eh, paka date. Oh my goodness. Ha? Ay, naku po. Anong nangyayari sa Pilipinas? Problema natin, matataas na presyo ng bilihin. Ang problema ho, nitong first family, eh, yung kanilang pag-date. Ah, pupunta ng Washington DC para doon mag-date. Aba, ayos. Good luck, good luck ho. Ah, good luck na lang dito sa ano na to, dito sa pamilya na to. Kaya na mga makawang kababayan, pakinggan ho natin itong si Binibining Maharlika sa kanyang uh, naging uh, interview dito sa SMNI. At dito po malalaman na natin kung sino ang uh, dapat makasama niyang uh, makasama o sa raid o i-raid nitong si Marcos Jr. Napanood nyo na po sa ating intro kaya panoorin po natin ang kabuuan ng video niyan. Ano ba nag-umpisa ito, ito pong uh, aligasyon nyo na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ang uh, presidente? Kasi marami diyan yan silang uh, siyang mga supporter uh, na kumbaga, gusto po ng mas malina mas mabigat na uh, paliwanag. Paano nyo po na-conclude sa inyo na talagang gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ang ating Pangulo? Uh, katulad ng mga sinabi ko sa para ang interview, Uh, ako po nung nagpahaging o nagparinig si Pangulong Duterte, actually nagalit po ako doon bilang isang supporter. Akala ko po noon nung sinabi ni Pangulong Duterte na may isang presidente, may isang uh, presidential na bangag, eh akala ko ay black propaganda lamang. So bilang siyempre supporter ni ni Marcos Jr. during that time, magagalit ka talaga kasi baka kasi sinisira lang. Hanggang sa dumating na po yung Abril ng 2022, nung ako nga po ay umuwi sa Pilipinas, kasi gusto ko nga ma-experience itong clamor ng tao, talagang yung hype na wow, ang saya-saya. Dahil -saya. well, totoo namang maraming sumuporta nung time na yon. So umuwi po ako mula dito sa Amerika, bumalik po ko ng Pilipinas, at talagang nakita ko naman yung pagmamahal ng tao. Pero habang nandyan po ako sa Pilipinas, marami na akong narinig mata malapit sa kanila, kaibigan o iba, eh kamag-anak pa nga eh, o mga artista, lahat halos nang nakasalamuha ko, mga sinasabi nila na si Marcos Jr. ay sumising hot ng polboron. Hindi pa rin po ako convinced noon. Pero mayroong isang nagpakita sa akin na kaibigan nila, actually business partner, ng isang lumang letrato nung kabataan pa ni Marcos Jr. na isang letratong yon kung isa sa larawan po, Uh, session nila may inuman, uh, may pulburonan. Pero hmm. doon sa litratong yon hindi ko nakita na si Kuting ay sumisingot. Bata pa siya hmm. noon. Magulo lang po yung picture. Pero ang explanation sa akin nung may hawak ng picture na yon kasi through phone lang eh, ginanon niya sa akin, for my eyes only. So sabi niya sa akin, Maharlika, eto si Kuting talagang gumagamit yan, si Marcos Jr. Pero sabi niyo, di ba, ma maharlik ka marami namang mga mga negosyante o mga matataas na tao na gumagamit itong illegal na substance na ito, pero nagpa-function sila. So during that time, ay ayokong kumbinsin yung sarili ko na okay yon Na ibig sabihin na parang pa, bilang isang supporter, ayokong parang tatahimik na lang na okay lang na kahit nagpupulburon. Parang dun sa mga taong nakasalamuha ko, parang really normal lang sa isang tao na porket Marcos or uh, siya ay, uh, you know, dating senador or kilala, okay lang na nagpupulburon siya. So doon nagkakaroon na po ako ng yung ganun, parang tama ba itong sinuportahan ko? Hanggang sa mga, mga kababayan, Grabe, ho. Uh, that was April, no? bumalik po ako April, May, umuwi na po ako ng Amerika. So three weeks lang ako nag-stay. So hanggang nag-inaugurate na nga siya, inibitahan ako ni Lisa Marcos, yung sinasabi kong ahas at national problem, siya ang punot dulo ng kahirapan ninyo kung bakit <laughs> nagtakada nito ang bayad natin ngayon. Inibitahan niya ako sa inauguration at mukha naman ako. Doon, during the time, ang dami kong wala. Talagang non-stop po ang pakikipagsalamuha ko sa iba't ibang mga tao na mga supporters ni Kuting, mga kaibigan ni Kuting, kabag-anak ni Kuting, o ni Marcos Jr., mga palangga. So, paulit-ulit kong narinig ito na siya. At ito, for work na, kaya you kung nga, uh, kung nga, kung kung Uh, Naku, oh, nawawala ho, nawawala. Yes. Nawawala so, ho, nawawala. Oo. Uh, uh, Maharlika, medyo napuputo lang. Parang sinasabotahe tayo. Uh, yeah. Ayan, sige. Paulit nga, uh, Maharlika. So, naman ang, okay naman, lang, okay naman yung signal. Ayan. Ayan, go ahead. Okay na, mali na na let. Sige. Okay, so... Hmm. So, hanggang po sa... Medyo nagtakagulo na no, noong July, nung sa issue ni Attorney Vic kami mga supporter, like si Pebbles Kunanan or Pebbles Salakera, mm -hmm. para nagtatanong, bakit ano nangyayari? Ilang buwan pa lang si Marcos Jr. nagkakagulo na. Mm. So, Nakupo may mga differences kami eh, ng mga supporters. So, sabi ni Mother Pebbles, sabi niya, Maharlika, may papa, eh, may expose ako, may expose ako, may papasabugin akong bongga-bongga. So, hindi ko pa alam during that time. Kaya tinext ko si Senator Aimee sana para awatin si Pebbles. Sabi ko, Senator Aimee, uh, si Pebbles may papasabugin daw na bonggang-bongga. Ang, ang respond po sa akin ni Senator Aimee, ano yun, Maharlika? Yun bang pagpapabili ni Lisa ng pulburon? So, no. Sa <laughs> po ako. Kasi wala naman akong minensyon na Grabe. uh, Senator Aimee, si Pebbles, may papasabugin na si Marcos Jr. Confirm na, na um, kumbaga. Pero ay nagpupulburon. Wala pa akong minensyon. Kaming po yun kay Sen. Aimee na sinabi niya, si Lisa ba ang uh, inuutusan si Pebbles na bumili ng pulburon? So doon ko po na-convince ang sarili ko na, ah, thank you so much. So doon ko po na-convince ang sarili ko na, ay, confirm na. Kasi wala naman ako. Galing na mismo kay Sen. Aimee. Na na okay. pulburon. Yun ang Alright. sinabi niya. So doon po ako nakabuo. Hindi nakabuo eh. Hindi ako nagbuo ng kwento. Kung na napagtagni-tagni ko yung mga nakuha ko noong April, noong inauguration time, nung nadudun ako, at sa statement mm. ni Senator Aimee. Kaya kumbinsido ako uh, na may pulburon. Then, about the video, fast forward na natin, nandito na po, bumalik na po ako sa Amerika. I think, kung hindi ako nagkakamali, mga August or September, alam ko na na may pulburon video. No, okay. So, kaya lang, Uh, hindi pa ako masyadong kumbinsido pero nagpa-blind item na po ako sa aking Facebook page no, na ginurgur nila <laughs> ng gobyernong ito. Nagpa-blind nag, item na ako about Paul Boron. Blind item pa lang kasi wala pa akong hawak na matibay at ma, na ebidensya at makausap na taong masasabi ko na ikukonfirm niya na oo merong video at oo merong picture. So oh, yun yun. Uh, paano naman uh, na nakuha mo uh, itong mga ebidensya <coughs> na nagpalakas sa kutob mo na gumagamit ng uh, illegal na droga ang ating uh, pangulo kasi meron kang inilabas na mga dokumento talaga. So, lalong nagpatibay ito sa hinala mo. Alam niyo nakakatuwa eh. I mean, sabi ko nga, lahat ng nangyayaring ito, hindi ko po ito pinlano at hindi ko rin inisip na ni sa hinagap, hindi ko uh, naisip na may magsisend sa akin ng mga ganitong information. Random po talaga. So, sobrang siguro ang mga tao, mga taong gobyerno, mapa uh, men and women in uniform man, mapa, mapa DFA, lahat ng ahensya ng gobyerno. Randomly, nagsisend po sila ng mga ano sa akin, ng mga uh, information. So, itong ano na to itong tungkol sa PIDEA, So, nung sinunod sa akin, binerify ko pa po yan. Sa dami kong puting ahas, binerify ko yan kasi baka masunog ako eh. Baka mamaya ilabas mm. natin, gawa-gawa lang pala. Mm. So, uh, every time na mag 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 mag-expose po tayo ng mga uh, impormasyon dito, mini-make sure natin na totoo. Kasi baka mamaya si Lisa lang ang may patibong para mapahiya ako. So, yes, Auray, randomly, tama. yung mga taong ito na hindi ko naman kakilala. Hindi ko sila kakilala, but uh, ako, based sa aking research at pagtanong-tanong na din sa ibang mga tao, kino-confirm natin. Kaya bago ko po, po nilalabas yung mga dokumentong ito, I know for a fact na ito ay hindi AI-generated. Ito <laughs> ay totoong may dokumento. And true enough, ng madaling araw dito sa Amerika, ay naibigay na nga sa akin itong letter po na kung saan yung uh, agent ng PDEA ay Naku. pinatutuhanan niya na there, there was indeed uh, ano yun? Uh, what do you call that? Uh, Yan yeah, Mis mismong PDEA agent na ang uh, uh nakipag-ugnayan dito kay Binibining Maharlika para patutohanan na meron ho talagang raid na mangyayari. Merong, uh, anong tawag doon? ng ganong klaseng operasyon na ikakandak ang uh, PIDEA. Uh, Pre-operation. Pre-op. Pre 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 no. Yeah, op, yeah, tama. No, not pre-op. Uh, what do you call that? Uh, yung operation na naudlot. Mm -hmm. Okay? Yung na na naudlot at pinatutuhanan niya sa kaniyang sa kanyang letter na meron talagang dapat na uh, raid doon sa bahay ni Maricel Soriano. Ayun. Pinangalanan na po na. Ayun na ho mga kababayan. Pinangalanan na ho Maricel Soriano. Naku po, ano ba yan? Kasi sabi ko nga, hindi natin pwedeng hindi pangalanan. Gusto ko sana siyang i-cover. Pero sa ngalan ng katotohanan ng taong bayan, uh, the reason why pinangalanan ko si Maricel, kasi nakalagay naman sa dokumento, Kasi na-match ko yung address niya Noong 2011, na kung saan, inilabas po yun ng TV Patrol, yung 46C sa Rockwell, mm. uh, doon sa condominium na yun. May nilaba, I mean, 2011, uh, balita ng uh, TV Patrol pa yun, kung saan mayroong issue si Maricel Soriano sa kanya mga kasabay, mm. at naiflash yung address niya doon. So, nagmatch po dito sa... Uh, information ng inilalabas uh, ko from uh, PIDEA. So, mga kababayan, hindi 'yon AI generated. And also nagsalita na nga din po itong uh, si agent na totoo na may mayrong raid dapat Kaso lang pinigil. Okay? Pinigil. Pinigil yung operation na 'yon. Mm -hmm. So, doon, di ba, remember, pinost po yan ng Daily Tribune, pero bigura nila dahil sinindak sila ng gobyerno through si, si Sir Chavez. Alam mm -hmm. ko yun kasi marami din tayo mga puting ass din sa loob. So tinakot nila, pinatake down, so sinusuppress na tayo. Eh hindi naman AI genera generated yon at Now malinaw na malinaw na nagsalita na itong agent na ito at willing pa siyang tumistigo sa Kongreso o Senado. Naku po, malaking problema 'yan. na Napakaganda niyan. Para kay Marcos Jr., malaking problema 'yon. Yung po mismong uh, agent eh willing pong tumistigo. So, ano ba 'yan? I think sabi ko nga uh, sa mga kababayan ko, eh kailangan yung magdesisyon kung manatili ba ang isang kulboronic o isang pa, isang presidenting wala sa tamang at tinuan. Ayun na nga ng mga kababayan, kayo na, ta taong bayan na magdi-decision dito. Kayo na po, mga nanonood sa mga ilinalabas natin dito sa PH Update. Shoutout kay kay Binibining Maharlika. As always, to God be the glory. Maraming salamat po sa pagsuporta sa PH Update. Mag-ingat po kayong lahat. Uh, bantayan lang po natin itong mga walang niya sa pamahalaan at mga klase. Eh.